Hello mga Jungster! This is Andrea Salandanan and welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay isi-share ko sa inyo paano ba ako gumawa ng creamy coffee jelly with MILO. So kung gusto niyo malaman tong aking recipe ay panoorin niyo tong video na to hanggang dulo. Kaya magsimula na tayo mga Jungster! Oh my God! Wow!